Sagudan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagkayam ti Cornelia nga napoluan. Kayem, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nimi. Ta tinawagak ni Nelia, ni Nelia, ni Dina nga best friend ko. Tanong da kastoy nga mapaspasamak may is-stressak manunimi malaksid kininanang kat adda ni Dina nga best friend ko nga pagnimbagbaga ti rik-rik na ti sagsagaba. Friend, ano manin aya ti bagam kanjat saan ko mga mauman Dina, my friend? No, yasog ko yung kada ti problema. Di nga naman kami nagtungpal kanya. Ano sabi na nga rin yung uman mo ta problema mo, di ka ba nagtungpal kanya? Problema, iti pulos ka saan nga panagbalbalo ni Rodel, nga live-in partner mo. Baga, saan ka ba yung nag-asawa? Di ka mo nag-asawa nga, nakuha at ako. Manunat taon ko, iti, agkarelasyon kami. Manunat taon ko, iti pasangay ko ni Gigi. Kat mano itan di tawon ni Gigi. Mas daawan na ka, nakasapsapa ka nagpasikog. Di pa'y Rodel. Kung karoon, bagka niya ka, tanakaradwara, si kakay. Saan ang karog na nakaradwara, ang tuwang ni Rodel, nabutay di masikugaan ako, nasardan kami mat nga nagbasa, nag-live-in kami ten. Nagkasar kami to, ito nagtawag kami 18, 19, nagmature kami, kung namin, di man nalaglagip, nagkasar. Tunggali bagak keng guwa nang natakasar-kasar. Kung na, di kahit nasawan, awan ti panggap keng kan ni Rodel, ang mga kasar. Ape nga min, nga nung saludsudom no ape nga stat ugali na, ape nga hangagaw awin nga masapa, pasaray awan hangagawit tirabi. Ano ti magbagana? Barkada ka no, barkada. Barkada. Handa ka no pa na ipapas ngamin ti panagbaruna. So gambay akano lang ang makibarbarkada. Kahit anak ko naman, mawata man. Kunanak hindi akit. Ape nga rin siya, alaman sa ako matatultula aramidam. Ape nga di mo ngamin aramidin, sige malubusan ka. Ingka ba't magibarkada? Ang kuy-kuy hindi na nga best friend mo ta. Ingka paspasya, ingka pipiknik, ingka gautin ka. Kasi nung agbantay kini Gigi ko na ka. Kanda man ninanang ko na. Ma'am Nelia, no tinungpal mo kumandi na iwagbakeng ka, awang kumat problema mo. Ano ti, iwagbagam nga ramin isina mo na. Dahil solusyon di problema. Yan tanging kasang ka magpahinga nagkasar. Kasano nga ron dito anak ko? Kabay na mga tamad ng biyagan kan, ikan tinamararan niya, kamasagmain ta anak mo. Ang trabaho ka ba? Di ba? Unang trabaho ak lang. Ngayon may sak lang ang sales lady. Bagpayat kayat ng sales lady. Lumuslusyangak mo. Gabong tirikat. Pampanon ito, mas stressak. Iso nga rod, tapno saan ka ma-stress. Haya, friend? As your friend, as your best friend, itong pahalam ta advice ko. No problema ni Rodel. Pukawam di problema, tapos saan ka ng problema, nakasimple. Noan niya tibagbaga ni Dina nga ramidek manong namikit kastamit tibagbaga ni Nanang. Oh, nagsarita kayo kaya mo. O Nanang, kaya ni bagana. Ije, may salang ti kahit ni bagana. Isinakan ni Rodel. Kaya talaga ba't nakasat solusyon ti problema? Ha? Tano, may isina mo ni Rodel, awan no kat problema mo. Okay, saludsod. Anong problema ka di? Ni Rodel. Oh, ni Rodel. Problema ni Rodel. Apa yung problema ni Rodel? Hindi mo lang balbahan mo.
Masapa ko mga gawid kalpasan trabaho na. Itid na ko maaming kanyak ti sweldo nang nabayaging sa angin ng TED. Di ba nagtrabaho ak mo no awang kilo ka mga aywan kininelia. Sigurado nga nakaasikam ko ma. Balagbalbalo na. Panagkunakanak ko katsahan nga balbali dati. Gabuta. Pudno laki di bagbagada nga da babae na. Nanang lusalusod at kinkwana. Awang ko na naman. Sa sinuwang amin tilaglag nga lalaki nga mga amin nga da babae na. Siyempre ilibak na Papawanan ako ma. Barkada ka no, among balasang ko, no barkada at pagsasalitan, at dalat na babae. Imposible nga puro lalaki ni barkada na, at dalat na babae. Baka pair by pair. Kaya mapawanda ka dito kayat na papanan, aramidan ti kayat na aramidan. Uminom na ti arak, sa danto agbebembam. Malipatan danto ti agawid. Gapong nga rin na bandog ta kaputi bembang, kinapartagdan. Iya po, iya. Saan wakam nga roding nga aginanang no, isinak ni Rodel. Kit kabay lamat, kaputada matrabaho man ako. Isinupay nga ron ti kabay mama. Abay, kanayon ka nga sumangpat, kabagbangan na ka. Nabayagpagid din na, maglagayam. Hindi nga, isina mo, ta sumapol ka sa baling nga lalaki, tanga mangbembangin ka, saan nakasking kwa na? Nga agawid, yay sumarunong nga lalaki nga pilyem. Nga ngamin kita saan nga, di mo kanya kiti, agbasbasa ka pa ilain. Ang kapil naman boyfriend ko, ibas ng putagbasa, kaya naman gayem mo isot na karadwar, mangop obisina ita. Sika nga rod. No kumatasan ka nagpabeng-bang na sapa, kasang ka nagganak abasapa, hindi hawang kumatkas to yung problema mita. So ngawan sa baling angin baso, lako, nasamad lang sika. Kahit tatap na awanin ti problema, isina mo dahil nga problema ni Rodel. Kakaisun na nga si Mangpet ni Rodel manunimi. Ngayon, nagtaros mat ito na sila. Madamak niya ang lot-loto. Yang, Gigi, si Mangpet ni Tatang. Kahit, napanan na Rodel. Siyempre may sila tiyo. Napannog ka no? Dinamag mo kumano, nakabanugan na. May dinamagin, nakabanugan na. Nang, isurot at man, dasamit ko, mula ito itang rikat. Kalagpasura ko mga tatang mo, ulit anda, kakaiso ng anda. Isungor din magkakita ay, tang pagdagda ka, simangpad ka na sapa, tang tulungan naman ti assignment ko, kunak, ay nabano ka. Wala ang kinanang mo. Kuno ano? Matulad mo piti buses na. Oy, nabano ka. Bang mo nanang mo. Kuno ano? Pati dyan pa nag-aksyon na. Nabano ka. Bang kinanang mo. Dyan pa nang huwag init siya, kusina dyan. Una ta, anda ka, kusina. Tinamag nun sa dino ka. Dyan kusina ni nanang ko. Tulungan naman ta assignment ko tang. Ay, nabano ka. Iba kang nanang mo. Kuno ano? Sa simure ka niti kwarto na. Ay, so na nga da. Anak. No, isinak ni tatang mo. Alam ako na. Isina? Wait. Awan no katatang ko na. Narwam kamit ng mama no makita ni tatang mo. Kakaiso na si Mangpet. Imbes ko matulungan na kada assignment mo saan? Hamad, di ba? Ano mo sa servina nga ada tatang mo. Ako mo sa servina nga ada asawak. Kapata mamanumot nga maladaw nga agawid ng masapa. Kakaiso lang masapa agawid. Tinakapay iliwan. Tinakapay iliwan. Baka damdaman ito. Pumano manin. Nasaan nga pumanaw. Kitumian dito din tatang. Nanang, alat mapasamak ka na kayo. Kada kasilid kayo. Anak, agaramin kayo ti ading ko. So, pwede magbagakin ka nga umpay ading ko. Mapapala ka lagi ti ading na. Bamanak, ti bagakto kinin tatang mo. Tagaramid kami ti adang mo.
Nakaluto ako, nakaidasara ko, manunaming kay bani ni tatang mo konak kini Gigi. Idagsubling Gigi. Makanta ka na tanong. Ngam nakaring si Ring. Si Ring. Matamang cellphone. Sino kasi cellphone na kano? Di ko man sinaudsod. Para kada na ako. Nilulam nga ron. Ito pala iti sango. Rabin nga na pala sibsibukan na gito sana nga nasibukan nga masetos na. Kaya ba nga rin nilulam mo? Tapos yung mapamangayap kinangitanang mo. Ha? Sige lang. Nakaiba ni Lola. Simbre ka kang rodi kwarto mi manunemi idilokat ko tirida o ken makita nga siyak manunemi ti simrek imbaba na dagos ti cellphone. Apa yung mapagandagos ti cellphone mo? Sino kachat mo? Barkada. Aba nga ng baba. Kanalpas ko ngayon chat kahit ko yung chat. Tama ni. Wala kailatan ko nakmat. Manong nemi si magpatak edi katre sa nagedda iti abay na sa kokinawil ngay narako. Mainiwakin ka. Rodel. Nabayagin na din na odi pa ng bembang mo kanya ka. Bayam, bembagin ka ita. Orita saan akong nga rumahan. Peso? Wayan tap na saan ka ang imon ng magbaga mga dababaik. Kasano nga jak mamati nga dababaik. Ginapan bembangin. Iso kang kakonak nga itang harabi bembang ka. Tuhar mga rin atap na napagpapigsata. Sa hindi gusto mo na. Wala kang tulad na nagdi gusto mo do diya. Dakar mga rin. Sige, anak at sidain. Te paborito. Bulalo? Kasla nagparik na kanya nga agawit ka masapa. Iso nga nagpaluk na nga. Namumuti na dala istak ko dita rep nga bulalo. Insan? At least manong naming nagsasango ka mga nangan kat adutin na kaldo kay na sida ni Rodel nga bulalo. Gusto ko makakanayon na niya ng tatang Lola. Kumaa. Ngam kumimet. Kunamat ni Nana. Kapag nga may Rodel nga kuha. Sa kalaadan o adda ka. Inanang met kat siyempre. Sa kalaadan o daat. Kaya no kalayon ko mga aming kakastoy kasabaan di gawin. Kaya nakalang lang tengamangan. Da kang kanayon ako nga bulalo. Iti isagan na ni Nelia. Kuno saan kaya dumapay nga naimas nga mapuritong sidain. Di mayat ko ma. Alakit din. Tulay na katimanganin na nang. Hindi kita. Kita pa di mo maikari nga siya na ko. Nanang. Jack pa na iba. Pasti pa nagbarok. Takasal nga nga di yung pasti pa nagsapa ka nagsikog. Nagsapa ka sinuk ko abdar ako. Iso nga road. Jack pa na iba. Pasti pa nagbarok. So ang palubusan na ka di kinto na ano nga rod, manupay nga tawain. Kinto nagtawain nagti 28. 28? Kat man taong mo ita. Diyos ko. Mabayag pa ya. Di lang mamit na nanang. Kinto nagtawain ako 28. Isa din ko ito, di ba kibarkada. Ison tumatin parang yung kasar ko. Iti anak yo. Kita manunakot adi na. Sakpay 28. Natawa mo. Lola. Imbag ito ni daddy nga. Ay ninanang ako nga garamid ako no ading ko. So nga nagluto ni nanang iti ko bulalo pagpapigsada. Talay bagbaga na tuyobingan. Amom dikitan bembang-bembangan. Ni Lola man. Pinugusto nak nagpaiso ni Rodel, ididay di nga rabii, manong nemi, kat kastawa na itiragsak ko. Gabot iloy ko lang unang aramidan na panangan, manong nemi, kat inaramid na Rodel. Kastoy ko makakanayan, Rodel. Kabigatan na manong nemi nadlaw ni Nana nga naragsak. Naragsak ka. Ita. Ito madamdama. Awang man di asawa. Doon saan man nga sumangbat.
Nanang, tadi namat ikari, ang isarding ng teraramidan na. Isarding ng tukano into ng 28 tawan na. Di man upang katawan. Dakal-dakal ti pabatikan ako. At sa bali nga babae na nadya. Nanang men, ako man nga agawid na ano, da babae sa bali. Kaya pangkalkalob na nga ron. Nung sakti si anak ko, tigaramida, si imam. Ag-imbestigar ka, amuem. Nuan niya ti papsama. No asino nga talaga ti dagiti barakada na, no asino ti karelasyon ng babae. Ang awan karelasyon ng babae, awan. Tinawagak manong nemi ni Dina editanam na mark nga saan ko madisturbo ti trabaho na. Break time namin 10:05 ti oras. Hello. Nelia, friend. Break time nyo? 15 minutes lang. Apay. Nagragsak siya. Apay. Nasapa nga nag-awin ni Rodel Drabi. Kunak tuping aming kat. Nga? Kunak tuping aming nga? Kunak tuping aming nga basta sumangpet, naragsak ka. Napagustuhan ka? O, pero imisi ka. Nagparik na kanya ka masapang agawin. So, yung lutwak ti bulalo. Umpo? Bulalo pa ya? Amin adu nga da? Amin adu ka. Idin to ti sunakit namin dua. No, mamin dua, mamin inamakmat no kasi ka. Ay, wag gayam. Masalutsud ko man din, friend. Apag naging gana ita. Kahit awang pa'y boyfriend mo. Pag ko na, inyam among ko mo na. Hindi mo't pasalusudan. Nabag mo't kami nang saan tayo nakita. Sa tamay lakit kita, hindi basa tayo. Ngimidita, nagdana kayon kini Rodel, mamanumat nga kita ta. Hindi agraduhan at mga opisina ko, to agtin tinawag tamatlat ta. Iso kang kasanong umamam, nga adan ka date ko. Adan boyfriend mo? Adan na. Saan ka na virgin? Ka virginin. Nakasanot kalaing ta ibagbagang mga Rodel, nalalaing pa di boyfriend ko. Kinapod mo na. Pasari umay, dito balay. Idya balay ko na kumada at opisina. Halaga? Umyan. No umyan, nagpapas kami ta. No saan umyan, agawi dito wanda na talas 10, kuno alas 11, kadyan. Malpas bandukan. Yung no umyan siya. Sardam, rabi, tangat rabi, parpaw, parmiya. Sino? Di boyfriend ko. Kaya ito na pa nagkasaryo. Ada nga problema. Ano problema? Ada namin rason no aping nga saan na kami kasari. Ano rason? Ala, si asawan samat. Dati bagbaga, boyfriend mo? Si asawa? Saan nga si asawa? Ano? Basta. Dumdang tumatlang ti kundaway. Nga, ikasar na ito ni Rodel. Na? Ano ito ko nam? Rodel ko nam? Ay, jay boyfriend ko. Ano? Ay, bigla nga, Rodel, timbagak, nga nagan na ti boyfriend ko. Kita boyfriend mo iso na, live-in partner mo. Ni Rodel nga minti pagsasalitan tayo tayo, isot na, ibagak ka nagan. Nalan, nakit na yan, malpas ti break time men. Okay nga nat. Okay, thank you. Okay, bye. Manong name niya ibagat day takin ni nanang. Ano niya? Ang the boyfriend nan. Ngamsan da pa nga kasar. Gabot ada rason no apay nga saan nga ikasar dahil nga lalaki, ni Dina kas dyan. Wen, hindi naman imbaga no nga rason. Ti amok nga ramida man ako akit ko. Imbis ti kare, mapangka ka di barkada na, agsaludsud ka kadakwada. Naramid ko man data din. Ken? O, mati may bagada. Sino nga may magbaga? Nga da babae na? Hindi na. Tigayem mo ti mga magbaga, da babae ni Rodel? Uwan.
No mapanagsaludsud ka na kita barkada na, awang mo na na. Nagsasaong nga tatipod no, di gayem mo. Nanang gayem ko isuna. Baga na tipod no ha. Kaya na ko bang orat, ebidensya na. Kasla kata kayo, mamati kayo nga da babae na. Yung ako mat ebidensya yun. Ano Arturo ray mga ebidensya? Aking kamanong name nga anda nang send kanyak. Sanggo agayem. Ken awang picture na ito yung account. Kat no, i-open ko na ito eh. Kahit nga sawen, gayem kon. In-open ko video manong nakigtutak. Babae, ken lalaki, ken inarakop da. Ti lalaki ket ni Rodel. Ti babae ket Jack am-amo. Ano makuri ka? Saan nga fake news na ito? Ano kung mga fake news ket ni Rodel data mismo ni? Ni Rodel data amin. Walang inarakop naman sa paulit-ulit nga. Nakapasbasit man ako matipasamak nga makitam ko mga labusan na kada bembangin na may. May sa ito yung ebidensya. Yung pagkita kininanan. Ni Rodel man ng peso. Yung mabi nga paulit-ulit. Di naman iyak ni dog. Paulit-ulit. Harakop na tirungan. Harakop man eh. Baka no fake data. Uli matin kastoy. Ididumting ni Rodel manong naming. Sino na to'y? Ha? Sino na to'y? Sino na to'y? Ayan na. Dito ni. Mamati ka man? Kasi nung andyak mamati, kat ne, nakalawlawag. Isa na lang ito, paulit-ulit, paulit-ulit. Naglakat mga ramid ka data. Fake data. Kasi nung fake na magbagamgit, rupam data. Rupam data, no, rupam data. Kinaman tabagik. Kabagi kami, tabagi na. Rupak lang. Inalan talaga yung rupak sa da-inskill po yung data. Kasta. Ana, mamatikan ko na. Ngayon, akin naramid ka na ito eh. Tingnan tao nga mayat nga isina na. So akin naramid. Sino nga mayat? Sino tao nga mayat nga isina ka? Sino kiti ah? Madala na. Inahanang timang isina ka. Kastamat ng ganiti na kagayem ko. Abot sa baling mangibagbaga. Ya po ya. Niliyak ka talaga. Hamo makita sa bagim? Umres ka. Agres ka. Gapong itad mo kanya ka problema. Iso may sistresa. Anya ko mga aming kumano ikatang tipang matin nga babae. Ha? Ibagam. Awan, babae ni Rodel. Nasingbat ni Rodel. Ipok mo, awan babae. Saklan di babae, tibag na. Nang nga awin, barkadat, na. Wala, ipok mo. Tapos na magpukot, stress mo. Ngam na pagtali na edem, nga agatap ka, nga ada babae, nga barkadat, ayan ko. Awan na, matay ka, i-stress. Oo, naman ito na problema na ito. Nakon ko tinakim kumano. Nga tanong, ha? Iti trabaho ko manong name yung apaktaran pa din. Delia, ay, sige gaya. Madlaw, apaktaran pa nagtrabaho. Diliwan na ka ni boss. Nada problema, agbakasyon ka kano pa laing. Nag-agree ka, bakasyon na. No payment na road, kadwa na. Awan soldo mo, nagbakasyon ka. Ano namin yung problema? Yung bagak. Awan atap mo na sino. Awan eh. Ngem, nasaludsudem kini Rodel, awan ko na. Awan. Ngem, adamat mangibagbaga nga da babae na. Sino? Inanan ko. Sino pa? Di best friend ko. Amom ti balay ti best friend mo? Mukha. Ngayon magoro ka kasaran sa amat tan. Manibuli na kumubran.
Ti kasera na. At baka na hindi message na hindi kanya. Kita ma. At malagip ko na ito message na. Ano nga tanong ka? Sakbay nga agawit ka di balayo ka, dumagas ka keng kuana. Tapay. Baka napimpinas pa nagsalita yun, dumagas ka. Diba, si kamalanag ko na nga, nabayag nga di kayo nagkita, manipod hindi naggraduari so na, kaya nagtrabahon. Hindi mo pa amo at kayang boyfriend na. Sarong karamat kami di best friend mo no, the time mo. No, iso ko sumarong ka, no, pa. Amo na ka dito pagtrabaho mo na. Sige, maman. Tayo tunuro, rumar tayo. Off tayo. Dumagasak to nga, hindi. Surpresa, di kayong ko. Nakaskasano lang, ita lang mapanak, iti pagkasiraan na. Kasta nga ron, tinaramid ko, manong name surpresa, dating ang best friend ko. Nagtugtugak man. David lang, among boses na. Idilukat na tiri daw, nakigtot. Nelia, imay ka. Malagip ko nga ron nga, nabayagin saan ta nagkita, friend. Aging ganganda nagtimag manong name. Iti medyo adayo. Sundeta, babe, sinat sa ngayon Sinat Sinat sa ngayon ko, nak. Hindi umaslag. Rodel! Rodel! Lagi ikisak manong name kat di malyaw de kati lumabas kata karuba ginuyod nak ni Rodel manong naming insurrection na inserratiri daw. Tanaka. Ayop kayo. Isumit lang kaya mga natakamot mo tinagan iti nga Rodel. Tatay gayam Rodel. Isumit kaya iti boyfriend mo. Kananda kayo dito. Yan at umumray dito. Nuawang ka sa diya malayad na ka dito. Dito. Isumit lang kaya mga konan di na kiksina kon. Di na ka maikasar gamot ang darason. No, apay kasar. Ayop kayo. Makimat kay kuma. Di malawakon manong name. Nagawid ako nga nagsangsangit. Iti tamagin ni nanang manong name minawapay. Nanang, di gayem ko mangibagbagang isina ko ni Rodel. Isumigayem ti babae na. Kung nagtupay namin. Isumat at atapat yung jak lamay ibagakan. Kasi nung narok talap, sorpresa di kayem ko na dinamo nga mapanak ko na ngamsak bilgam din na sorpresa. Tada sa jay ni Rodel. Ano ko itang desisyon mo? Dahito yun, nga mapasamak, nitipan ng isinak, panang papanaw ko ken ko anak. Balay tayo dito, isang rumbeng nga pamanaw. Kasurang anak mo. Gigi anak, Gigi, dakit na. Gigi, best friend ko. Naninang mo pa'y gayap. Iso ti babae ti amam. Kaya nyo sa akin, anang, talagang nga, iksina mo ni tatang. No ilablabang ko pala, initisan ko pa ng isina. Nga butadyak mamati nga maramin na. Ngam ita, maminsa nga pulog at siyam nga ribong ibagak ti sina. Kamigatan na manunimi kabut na bakasyon, hanak-anapan iti trabaho. Ngam timteng ni Rodel. Anak kadam. Mabaling ka din ang pagsalitaan ka na siya ang dami. Ano ko mapatid pagsalitaan ka? Ha? No, di ka kayat ng isina. Nimita.
Sina, jakon pagkanoon tikas ka, kasken ka. Gulib! Tatima ko ng gulib. Gulib kayo, iti best friend ko. Ngaitan kit worst enemy. Ang kasaganan, di kita rawatan. Tanod ti hanga sikat mang isagana. Siyak ti mang isagana. Kit ipurwak ko iti kalsada. Talaga nga di mo kayatin. Jak kayatin! Urag pa rin to man kalsangwanan. Awanin ti panagayad ko keng ka. Jak kailaan nga mapukaw ka. Sikat ti problema. Gusto nga surka ti rumbeng nga mapukaw! Awan, tinasakit na bakrang ko, ti pa nakapukaw ko kay ni Rodel manong nimi namang arang kay dintirik na. Kasla, adu nga si iti na nagabot iti barokong. Kasla, natnagan ti babantot iti abagan. Awanin. So nga, kasto ilagay solusyon na. Sina. Manong naming tuloy ko lang tinagtrabaho para iti anak ko, para kanta kami kininanang, kadananang manong. Kaya nga nagdinamagin manong naming agkasaran na kiti doa. Nilagayin pa lang isinak kini Rodel, itururay na tam nagkasarda. Sapay kumata, nagragsak kayo. Sapay kumata, saan kantong agbabawi di na, ang tanga nangagaw kanya kini Rodel. Sumit lagay, saan nga madadan iti boyfriend, iti takurso na natin matlagayin ni Rodel. Siyak lang kami ti imuna nga nagtid ti amin ko so nga nagsikuga. Adumat naman manunay di kadagar arim kanya tapi na inistimar ko na yung pagtinake at ibagi no idikit medyo losyanga kabutag problema nga may di awanan ti problema bum bum wow kami pinas ka nanang kuna ni Gigi. Ori si kanak napinas ka. Apa nga napinas ka itan? Napimpinas kaitan ko naman. Napimpinas kaitan ng midi. Gabot ada problema kiti anak. Ni tatang mo. Kumusta nga ta ni tatang? Nag-asawa dan kininiyang mo. Kaya at ang pampanutan ito na. Tinasken, awanan ti problema ta. Ha? Hanggang mailiw ang tatang mo? Hindi ko tsaka matuunay makadandan na iti. Sumasana ka mailiw. Aging nga dimteng manunay iti sa bali nga lalaki iti biyangko ito daytoy ni Arnel. Nagwapo ni Arnel nasayat na dungo na pakumbaba awan ti mga di nga bisyo naman. Basta Arnel kano ket talaga mapangnamnamaan. Ngata ko na matigda dungo. Umay nagpaspasyarin dito balay hatid sundo at manong nemi ta may nga taxi driver sunan. No taxi driver talaga nga nagwapo. At siyempre, driver nga ron. Kasi siyempre, no, di kita customer na. Kita, kung gusto naman isunat, gwapo ka na nagsaka sa salita. Nangiro naman ang name nga di kita turista, local tourist, iti pasahero na. Saray, manipo dito yan, may arkilaad ta, mapadat, kayo, so ako na nang ato kaluntor nung na. Nusong bata na, ikasar ka. Nga mabi nga siya karnel nga daan tiya sa anak. Gabos ka talaga, tinakarik na kiti ayat. Na-used ka, napasamak, doapi nga nagkaanakat. Kaya kumusta matin niya ama ni Gigi? Wanan damang ko kadakwada. Ginawa ng bibiyang ko kadakwada. Magkasawatan. Ket no mapapintas tati pamilyang bangunan ta. Umapapal lang to. Ipanagnak mo ka rin yung ex mo nga kawailam. Iti agayat sa bali nga napudno saan nga kaskang kuhana. No, saan nag-asad na eh? Di ka pa yung naman mo. Basta driver, sweet lover, kung nada kami. Baka adot chicks mo. Siksikan tulay ngayon. Oh, kita adda? Diyak di pa kayo. Adda, idi. Ngayon, pwede na mamukan. Awandan. Kahit mo sawan, insinam ida, buka kanya. Gabuta si kalayang tinakariknak tayat. Mamati ka kuma. Nelia.
no talaga nga niya Arnel tinaikari para kanya. Kat iso. Inaklungkot panagayat na manunimi, kat siyempre kas taon niragsak na, kat nairot dagiti arakop na, nabarabara pa, dagiti bibig na manunimi, kat nalalaing pa, iti romansang ni Rodel. No kaya na't mga ni Rodel, adda kaya manunimi ni Arnel. Takinapudno na, nagbaitan ti kuwa ken ti kuwa. Kabailan na pa yung dildiran manong nagmaya. Kat kasta may teramida ken kuwa na tinagbaitan ti kuwa ken kuwa. Dati urat nga batit sa jay. Ako nga ako nagmayat gaya man. Hanga amo siguro ni Rodel manong nemi na ita so ngem ni Arnel manong nemi ket amo na. Ano ti babae manong nemi ti kang runaan nga makaarusan na kada diya. Abugto nga perlas ti tuktok ti kuwa ba. Adda pa gaya may sa manong. Adda pa may sa nagbaitan ti kuwa ken kuwa. Ano rin yung nagbaitan ti kuwa ken kuwa. Basta nagbaitan ti kuwa ken kuwa. Dati akikid na basit lang. Basit nga orat nga gasidagday dayjay. No dayjay permit makinikin apaw. Maya. Nga dayjay ti sekreto ni Arnel nga mamanukanot pangibagbagaan na. Kahit kunana kanyak, di mo ibagbaga. Kadagiti adda asawa na ta mga nupaaramid na kita. Ang mga nukwa ko. Nadan kami ti duwa nga anak manunemi ang kapsat ni Gigi, lalaki ken babae. Intultuloy na pa nag-taxi driver na, intultuloy mo ba't manunemi iti pa nag-sales lady. Kahit kunana nga ron nga magpatakadar kam katukanon iti atay pagtagil ako amat lang iti lupot ken mini bazaar. Dam na isot asikas work. Huwan manong. Isariping may kanong kada sa mini bazaar, iti balay mi, tap na likas tagat maiwana kanin bagdi kita na. Naging kang iti may isang aldaw manong nemi nag-ring ti cellphone ko. Hello? Nelia? Siyan na to eh. Ni Rodel. Rodel. Kamusta amat ka nila? Napayagan nga nagsina kami kinitina. Insukat na ti sa bali. Karmareta. Di anak yung ay. Awan anak may kapatahan. Di namat kaya taksi ko. Minintiner na ti. Kinapintas na. Katsi ka ngay. Nagagara kiti arak. Nisungsung ti sukal. Kadatat ka po na no hapi nga. Insukat na ti sa bali. Kat pinapanaw na. Kaya mo nga rin? Ito balay mi, taya ni Lolo. Kat, ano sa ba? Basta. Kumusta kayo mantin? Poket na siya at kami Duat tiputot kanyak ni Arnel. Nalalay nga amang ni Arnel ng misika. Kumusta mantin ni Gigi? Alagad mawali mo may sarungkara ni Gigi. At putot mo nga disona. Pagbabawi ka. Amok nga pagbabawi ka. Ang nangarat mamarin tayo. Datay mo itlat mga aramid tibukot tayo kakasan. Ano sama? Pampalanong tayo siya sinuntot ang mga kita kanyak no ang kapsutak. Kaya dapat putot mo kanyak. Nagtrabaho ka at suportara misuna. Tapos damot lang nga bigbigan ng utang na nimbaga na gamitin ka. Nabaling ka din nga baon mo itong Gigi. Balay mi. Amo naman. Balay dalulo. Sige. Apno makapag-iniliw kayo ng gama. Inistoryak da ito yung manunemi kini Gigi at the Identity High School. Paamon lang. Anak, masapol na ka ni tatang mo. Ore kasi yaman tinarami ni tatang mo tulat ka. Ngayon tiramida, kasaruang ka na ni Suna. Ngayon at masapol na, matakin ka, edad mo. Magbagam. Ngagtrabaho, tapno di kastak at da paraking kuwana, kanrumbeg nga, adamat edad na paraking ka. Tapno di kastak at amum tumot na bigbigan nga, isukit amam.
nailulong ka no ti arak ken sugal. So nga pinanawan ni Dina, ni ninang mo. Ibaga makingwana, ngidyan ng tuminom ti arak, ngidyan ng tagsugal, agtrabahon, tapos likas at pang biyag na, tibagina, ken adda itad na ken. Alan anak, tatang mo nagtolat tayo suna. Ikapagbagaan, barbaring no. Sumaya at tumadlang titurong ni tatang mo. Inaramid ni Gigi Castoy, manong nemi, kahit siyempre, edi maaramid nan, anamat ko na nagkarkari, nagpakpakawan, so na kanya, kaya nagkarkari, nabaliwan ng tibiyag na. Alakit sabi ko manak, ipastek mo matagbasa, tanukas ka sa nag-graduar ka, nag-adad tong trabaho, hamon tumatlip-lipatan ni tatang mo. Okay? Okay nang, kinagyaman kang gananang. Namampesan ka na daan, itinasyat ng asawa nga ni tatang, ngayon madamat dimte nga nasyat kang ka, ni Tito Arnel. Aluan na, basta talaga tibiyag. Saan nga sumuko ka na iti panlubo. Ya po Diyos matlaing, iti kang runaan nga magtultulo ka na tayo. Manong nimi dito nga rot ti pagkasalita, kat pasensyakan, ta medyo na itidog, sakit na iba't tawag, kapatad na panam, nga inaramid mo, saka pa na nag-istorya, tinakadado. Kaya sabi ko nga, damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsalimingan, di biyag ka lagi di padak nga nagboy, kadagding mo power tray program, tuyagyaman na pagaya mo, Nelia. Thank you, Nelia. Thank you, kadagit anos nga, sampulos kasi mina nga ng tuntun, di pagtungpalan, di pagkasalitaan ni Nelia, nga ti title ng gayem. Nakadadod gayem nga si Jessica, ang gaagaw.